Agiw ba ang problema mo? O alikabok na naniniksik sa sahig? Carpet na kabibili pa lang dahil sa naniksik na dumi at alikabok na luma agad ng ganun na lang. Di ba parang nakakainis? Narito na ang vacuum cleaner na kailangan mo. Sa presyong abot kaya, hindi ka talo. Mayayaman lang ang nakabibili nito noon, astig di ba? Tara, samahan nyo ako at tignan kung gaano ka-epektibo ito. Maliliit na kalat, easy. Carpet na marumi, don't worry. Agiw, natapong tubig sa sahig, kayang-kaya. Napakadaling gamitin, simpleng-simple lang. Basta mayroon ka nito, hindi ka na mahihirapan. Kaya kung ako sa'yo, i-check mo na ang comment section, ang description o ang link sa aking bio. At kumuha ka ng para sa'yo.